Alright, ayan guys, day 2 na tayo ng ating paggawa ng cabinet. So, ayun, medyo matagal to guys kasi ah, ah, solid solid na kahoy ang tinatabas natin, ginagawa natin cabinet. So, hindi to kagaya ng mga plywood mabilis lang yon. Pero ito, solid na mga wood. Ayan. So, ayan guys, tara, simulan na tayo sa ating project. Go, go, go!
Pag hindi ka sanay dito, mag-hatching ka dyan sa mga alikabok. Ayan guys, mahirap pero masarap dahil gusto mo yung ginagawa mo. Yan ang pinakamaganda dyan. Ginagawa mo yung trabaho na gusto mo, kaya hindi ka umaangal, gustong gusto mo. Ayan guys, pahinga muna tayo saglit at malapit na rin mag break time, so mag break na muna tayo. Ayun, let's go.